nakalagay. Ayan. Nandun sa Facebook si Mayor Baba ang nag-upload na pwedeng magpa-rehistro dyan, pwedeng renewal ng registration of vehicle, pwedeng driver's license, pwedeng kumuha ka ng student's driver's license, pwedeng magpa-print ng yung driver's license, nandiyan na lahat. Yan sabi ni Mas maganda pa dyan kasi Ni doon Mayor doon sa Baba. banda doon eh, ano? very good. Nakaka- Kaya namin sa Facebook na may pinaskill si Mayor Baba, kaya dalhin namin yung isa, nasasakyan namin yung maliit yung Eclipse, Mitsubishi Eclipse namin kasi mag-expire na rin ang registration. Kaya iparehistro namin dito, baka mas mabilis dahil sabi one stop eh. Ayan, one stop registration of vehicle. Kaya try natin, ma-experience natin yung sinasabing ganun dito sa City Hall ni Mayor Baba. Thank you, Mayor. Thank you in advance. Babalik kami. Ayan o. Yan ang sinasabi kong vendor, guys. Ito. Ayan, tumitigil yung bibili. Ganyan lang. Mamaya mabangga. Ito ang ipapakain ko sa mga sakop ko today. Dinamihan kong sabaw dahil gusto raw nila may sabaw. Ayan on, sarap. May sitaw, may kalabasa. Yan, request ni Marco yan. May kalabasa, baka malunggay. May siling berde, paampalaya. Naku, ang sustansya. Tapos may halong alishi na gawa ko. Yung alishi na natural na pampaalat. Naku, ang sarap. Tapos gata. Perfect for lunch. Kain na tayo, guys. Ayan, oh. Kumukulo-kulo. Yummy. Kain na. Grabe. Ano sinasabi ko? Sige na, sabihin mo na dyan. Sa akin, wonton. Sige na, sabihin mo. Sige na. Mountain sa'yo? Wonton. Oh. With siomay. Siopaw. With siopaw. With siopaw? Oh. Drinks mo? Drinks is iced tea. Yeah. Ikaw? Oh, ikaw. Ewan? Chocolate siopaw lang. Ha? Chocolate siopaw lang na meron. Hindi maayo. Ay, wala yung baboy ngayon dahil sa baboy. Ay, oo nga, bawal. Bawal, baboy yung yung ano nyo, yung one to mami siopaw. And, ay naku, masarap ang pagkain ko tonight. Tonight is, wow. Katatapos ko lang mag-edit at mag-upload nung ano, about the escabeche mukbang with the chika. Ang chika-chika ako doon. Ayan naman yung mag-chika-chika tayo. Gamitin mo ba? May kain tayo, guys. We are choking para sa dinner. Ayan. Magsabaw kami. Hihigop ng sabaw dahil maulan. At ito ay chokon. Bawal kaya ng siopaw, guys. Nag-order ako ng siopaw para dito. Kaya lang, bawal ang siopaw kasi merong African swine disease bitaw. Kala ko dahil sa holy. Ha? Kala ko dahil sa holy belief lang. Hindi. Dahil bawal talaga ang baboy. Alam mo naman ang choking, it's ano nito. Food chain, kaya gano'n. Manila. Dami. Talaga, ang dami pa sa Ilocos ng mga nakamatay na baboy. Sinunog lang nila, nakakaawa yung mga nag-alaga. Nakakaawa talaga. Ang laking gastos yung iba nga, nag-loan pa. Hindi pa nabayaran yung loan nila tapos yung mga baboy ay namatay. Kawawa naman. Kain tayo, guys. Lagi na lang kain. Kami sa handyman para kumuha ng dog food, no? Ubusan kami ng dog food. Galing kami ng dinner namin. At ayan, dumaan lang kami dito. Galing kaming ICM. Tapos, ayan, nagdidiskarga pa. Wala pa yung dog food. Ano ba yan?
daming karga eh. Dinidiskarga pa, wala pa yung yellow dog food. Wala pa yung dog food. Nahakot pa yung mga ibang mga goods nila. Ang dami pa ng karga, cargamentos. Tulong ka? Tumulong na kayo doon? Tulong. Mutabang mig kanaog sa dog food. Cargamentos. Wala naman yung dog food. Ano kaya kung doon na lang tayo kumuha? Ang tagal naman, daming karga. Ano sa mara? Oh? Ang daming karga na para handyman. Dami na lang. Sabi nila, punta na lang daw kami sa truck. Pero ito namang suki namin, nagdala na. Oh, aktik tayo, oh. Nagdala na, oh. Kasi kilala nila kami, suki na matagal. Kaya, ayan. Kaya, okay lang. Meron na siyang dinala dito. Ayan, oh. Amo na na? Okay, sige. Tuwa nga, bayad siya. Di atas. Here we are. Ay, salamat. Nasolve din ang problem sa dog food. Ay, halihan. Hindi pa rin tapos yung diskarga nila, oh. Ayan, oh. Yan, daming dog food. Di, ako na nang usang truck.